Jade, dali ka na, Jade. Siyempre na si Mama Gatas. Meme na, ikaw? Siya si Natalie Tuazon. 26 na taong gulang. May isang anak. At siya si Jade, 3 taong gulang. Malusog, masayahin, at sobrang kulit. Sa loob ng 3 taon, dito sila nanirahan sa barong-barong na ito sa Sipi, Darga Albay. Maliit man ang bahay nila at halos pinagtagpi-tagping mga kahoy at yero lamang. Ngunit punong-puno naman ito ng pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Ngunit kagaya ng karamihan, sa likod ng magagandang ngiti ng mag-ina, isang mapait na istorya pala ang kanilang nararanasan. Taong 2019, nang magkakilala sila JR at Natalie sa Maynila, 1 taon din silang nagkasama. At si Jade ang naging bunga ng kanilang pagmamahalan. Nagkarelasyon na po kami niya nung 2018-19 yan. Basta buntis ako dito, 2021 kay Jade. Ngunit ang inakalang panghabang buhay na relasyon at masayang pagsasama ni Natalie, biglang napalitan ng pait dahil sa ginawa ni JR. Nagkahiwalay kami ni JR kasi meron siyang babae. Nung nalaman niyo po kung nagloloko sa'yo si JR, alam niya po ba na buntis ka na? Buntis ako. Gusto niya yun ipalaglag ito si Jade. Iniwan man sa ere, nagpatuloy pa din sa buhay si Natalie, kahit na mag-isa. Habang nagtatrabaho ko nun sa amo ko, katulong kasi po ako nun, hindi yun alam na amo kong buntis ako. Tuloy-tuloy pa rin. Saktong lockdown yun. Nagbabike ako nun, buntis ako. Grabe yung paghihirap ko ditong buntis ako. Check up, vitamins, ultrasound, sa akin lahat yun. Ano sinabi niya sa'yo, ma'am, nung hiniwalayan? Di kita pananagutan, hiwalayan na tayo. Iwanan na kita, bahala ka na dyan sa ano mo, palaglag mo kung gusto mo, ganun. Kaya naman mag-isang hinarap ni Natalie ang hamon sa buhay na dapat dalawa silang lumalaban. Sobrang hirap po ng sitwasyon namin kasi nga mas lalo na yung naggagatas po si Jade. Kailangan pong tustusan yung paggagatas niya pero hindi nga naibibigay ng totoo niyang tatay. Hanggang makapanganak ka, ma'am, walang anino ni JR? Wala. Kahit nung pag-alagaan niya, wala. Si mama lang yung katuwang kung nag-alaga kay Jade. No, baby pa siya. Pero itong anak niyo, ma'am, kilala ba yung tatay niya? Yung tunay niya? Hindi niya na nakilala ni Jade yung totoo niyang tatay. Ang mas nakilala niya yung nagpalaki sa kanya ngayon. Gusto ko po talaga magkaroon ng sustento si Jade. Mas lalo na pong mag-aaral siya ng daycare. Sustento talaga. Totoo yan, sir. Nagbigay naman po ako dati, sir. Pero ngayong buwan lang po ako hindi nakabigay. Mga 4 na buwan siguro, sir. Saan mo, sir, ipinapadala itong pera? Dati, sir, sa Palawan. May mga tipo dati ako, sir. Totoo bang nagbibigay siya 4 na buwan lang sa loob ng 3 taon na hindi siya nakapagbigay? Imposible po yun, sir. Wala po talaga. JR, imposible daw na nagbigay ka ng sustento. Wala na akong magawa dyan, sir. Yan na yung sinasabi niya. Yung sa akin na lang ngayon, yun na lang, magbibigay na lang ako. Sa ngayon, sir, ano po yung plano mo? Magkano yung gusto mong ibigay? Kasi nakita ko, willing ka nang magbigay dito kay Ma'am Natalie. Kung okay lang sa kanya, sir, bawat linggo, magbibigay ako 500. Kung okay lang sa kanya, linggo-linggo. Sisiguraduhin lang po niya kasi hanggang salita lang kaya yan. Hindi gagawin ko yan, sir. May isang usapan ako. Siguraduhin mo lang kasi talaga, sobra talagang kasinungaling ang ginagawa mo. Sige, oo lang na oo. Sa kung si tanga, hintay nang hintay, wala naman. Pati kami ay testigo dito sa sinabi mo, sir, na papanindigan mo na magbibigay ka every week, 500 pesos, sir. Ano po?
Kailan mo sir ito balak simulan na magbigay ng 500 pesos? Ngayong Sabado. Makalipas lamang ang ilang araw, ay nagpadala na ito kay Nathalie, tulad ng kanyang ipinangako. Ito na po yung mga grocery na binigay po sa akin sustento ni JR. Pinamili ko na po ng mga kailangan po ni Jay. Pinili ko na po ng mga biskwit niya po. Nagkasya po yung perang binigay niya. Tsaka mga dilata po, binili ko po yung mga pagkain po ni Jay pang ulam. Tsaka yung gatas niya po, maliit. Ito po yung mga nagkasya po sa padala po ni JR. Binili po ng mga pagkain ni Jay. Solo mang hinarap ni Nathalie ang hamon ng buhay. Hindi maikakaila na napalaki niya ng maayos si Jade. At minamahal ng walang katumbas. Kaya ang kwento niya ay isang mabigat na testimonya ng lakas ng isang babae. Na ang babae ay hindi basta babae lang.